Blessed day to all of our friends here at Man's Heart. And thank you for welcoming us again into your computers. No? I pray na maging weekly habit po ninyo itong pakikinig po at panunood ng ating video teaching. Kabisado po ba ninyo ang 10 plagues sa Old Testament? Huwag po kayo mag-alala, I will not ask you to recite them. Instead, we will focus on one of those plagues at gagawin po natin, teaching po natin for this segment. I'm reading from Exodus chapter 8, verse 8 to 10. Ang sabi po rito, Pharaoh summoned Moses and Aaron and said, "Pray to the Lord to take the frogs away from me and my people, and I will let your people go to offer sacrifices to the Lord." Verse 9, so Moses said to Pharaoh, "I leave it to you the honor of setting the time for me to pray for you and your officials and your people, so that you and your houses may be rid of the frogs, except for those that remain in the Nile." And ito po ang sagot po ni Pharaoh, verse 10, sabi po niya, "Tomorrow." And so Moses replied, "It will be as you say, so that you may know that there is no one like the Lord our God." Usually po, favorite word ko po yung tomorrow. Kasi pag sinabing tomorrow, sinisimbolize po nito yung hope. Na pag sinabing tomorrow, diba, sa mga dreamers and visionaries po na kagaya po natin, wow, parang iniisip po agad natin yung future, diba? Yung creating the future that God wants us to have. Pero dito sa passage na ito, negative po ang story po ng tomorrow. Pero bago po yan, I remember my favorite tomorrow story. Ito po, meron po ako sa bahay na libro po ni former President Bill Clinton. And my favorite section of that book comes from yung last day in office ni President Clinton. May hinanda pong sorpresa sa kanya ang kanyang staff. No, that was the day na i-hand over na po niya yung presidency kay President George W. Bush. Pagpunta daw po ni President Clinton sa Oval Office, meron daw po doon parang portion po doon na may kurtina. At sabi ng staff niya, "Mr. President, we have a surprise for you." And then, pagbukas po ng kurtina, nandun po yung bandang Fleetwood Mac. At tinugtog po nila yung favorite song ni President Clinton na Tomorrow. Ibig sabihin po kasi, alam po ninyo whether you agree with his politics or not, with his policies or not, si President Bill Clinton po, even after he stepped down as the President of the United States, ang dami pa rin po niyang ginagawa. No? Lalo na dun sa area po ng philanthropy. Yun po yung magandang tomorrow. Hindi yung, ay tapos na ako sa posisyon kong ito, tapos na ako dito sa ginagawa kong ito, wala na akong mga nananatiling mga pangarap. Alam mo, as long as it is today, we should always be thinking about tomorrow. Pero yung passage na binasa po natin, ay ibang tomorrow po yun. Kasi nga po, isa sa mga plagues po na binigay po ng Diyos, no, na pinarusahan po ng Diyos ang Egypt, ay yung plague of frogs. And I assume, wala po naman siguro sa atin ang gusto ng frog. Diba? Can you imagine? Punong-puno po ng frog sa Egypt. No? Pagbukas mo ng refrigerator, frog. Pagbukas mo ng shower, frog. Pagbukas mo ng pintuan sa opisina o sa bahay, frog. Diba? Frog overload. Alam mo, kung uso na po yung Twitter nung time nila, siguro may hashtag pa, frog pa more. Di ba? So, eto na po, sabi ni Pharaoh, sige na, suko na ako. Ayoko na ng frog. Okay? Makakita pa ako ng isa pa pang frog, masusuka na ako. Okay? And then, so sabi niya, oh Moses, eto na, sige na, talo na ako. Okay? Sige na, pwede na kayong umalis, punta na kayo ng desyerto at magsamba na kayo sa Diyos ninyo. At sabi ni Moses sa kanya, sige, kailan niyo po gusto na mag-pray po ako para mawala na yung frog? Kung kayo po ang tinanong ng question na yun, imagine, if you have a problem, okay, tawagin natin ito yung palaka ng buhay mo. At sinabi sa'yo ng Diyos, anak, kailan mo gustong mawala yung problemang yan? Di ba? Most of us, kung tama po ang ating pag-iisip, ang sasabihin po natin, Lord, yesterday. Di ba? O kaya, Lord, now na. Pero, can you imagine? Si Pharaoh, ano po sabi niya? Tomorrow. Alam nyo, imbis na procrastination, pwede natin sabing procrastination po itong pinagagawa po niya. Hindi kaya minsan, sobra tayong nai-inlove sa problema natin that we cannot learn to live without them anymore. Yung una, nung dumating siya, kinasusuklaman natin, di ba? Nagagalit tayo, sinisigawan natin, nilalabanan natin.
Pero hindi kaya minsan sa buhay po natin, sobrang sanay na tayo sa mga palaka ng buhay natin, ginawa na po natin silang mga pet ng buhay po natin. Alam niyo, tayong mga Pilipino, matiisin po tayo. And again, meron pong magandang part ng pagiging matiisin. Kasi nga, pag matiisin po tayo, ibig sabihin, sanay po tayo sa hirap. Hindi tayo masyado ma-complain, hindi tayo masyado, hopefully, maluho, hindi tayo masyadong quote-unquote choosy. Pero, meron din palang pangit sa pagiging matiisin. Ito nga po yung baka po, minsan, na tinitiis po natin yung mga bagay na hindi na po dapat natin tinitiis. Yung bang pag konting ulan, baha, well, sanay na po tayo. Mula bata hanggang pagtanda, lagi namang ganun. Di po ba? Hindi na po tayo mag-e-expect, hindi na po tayo mangangarap ng something better. Hindi na tayo mag-e-expect ng solusyon. Inisip natin, third world country tayo. Ganun naman talaga. Pag third world country, talagang babahain, 'di ba? So, pero hindi kaya na we owe ourselves better. We owe the next generation something better. Huwag po natin sanayin ang ating sarili sa mga palaka. Lalong-lalo na kung nandiyan naman po ang Diyos. At siya na nga po ang nag-o-offer na sinasabi po niya sa atin, mga anak, kayang-kaya kong solusyonan ang inyong mga problema. Kailan mo gustong tulungan kita? At ang sagot natin, Lord, tomorrow. Meron po akong naisip na thought po rito. No? Ito po yun. We want comfort but not change. Pero alam po ba ninyo, hindi lang po yan ang pagkakamali po ni Pharaoh. Before that, meron na po siyang nagawang pagkakamali. Yung binasa po natin kanina is Exodus 8 verse 8 to 10. Now, let's look back a couple of verses before that. Exodus 8 verse 6 to 7 naman po. Ito po yung simula pa lang po ng plague. Ang sabi po rito, Aaron stretched out his hand over the waters of Egypt, and the frogs came up and covered the land. Now, ano pong ginawa ng mga magicians po ni Pharaoh? And again, we conclude na galing po ang order na ito kay Pharaoh po mismo. Verse 7, but the magicians did the same things by their secret arts. And so, ano po nangyari? And so, they made frogs came up on the land of Egypt. E di ibig sabihin po, lalo pa pong dumami ang mga frogs sa Egypt. Imbis na mabawasan ang mga problema, lalo pa po nating nadagdagan. Yan po kasi ang problema din po ng pride. Yung bang, kaya ko rin yung ginawa mo. Yung nga lang. Diba? Dahil nga po sa pride natin, lalo pa pong dumoble, lalo pa pong tumindi, lalo pa po natin minumultiply yung problema ng buhay po natin. Di ba mas mabilis lang po sabihin na, okay, I quit, I give up, okay, I surrender. Lord, kayo na po ang bahala po dito. Kesa yung taking matters into your own hands, di ba? Nagmamagaling, nagmamarunong, nangyari po, di ba? Baga kung 1 million frogs lang po ang talagang plano ng Diyos, di ba? Naparusahan ng Egypt, dahil po sa pride po ni Pharaoh, sabi niya sa mga magicians, gayahin ninyo yung ginawa nila. Siguro naging 2 million, 3 million po. Nagmultiply pa po lalo yung mga frog problems po sa Egypt. Kaya alam niyo mga kaibigan, pride will not lead us anywhere. Iba po talaga yung humility. Yung pagpapakumbaba at aaminin po sa Diyos, Lord, you have my attention. I cannot do anything about this. Lord, please help me. And God in His mercy will come to us and say, sige anak, kailan mo ba gusto na alisin ko na yung problema na yan sa'yo? And sana wag din tayo kagaya ni Pharaoh, no? Na procrastination, kundi sabihin natin, Lord, now na, gusto ko na po na mawala itong problema, gusto ko po na maging maayos na po ang buhay ko, I surrender everything to you. Ngayon, alis po muna tayo kay Pharaoh at saka sa Egypt and i-apply po natin itong lesson sa sarili po nating buhay. I want to leave you with a big idea. Are you ready? Ito po ang big idea po natin. Don't settle for progress if God intends total victory. Sometimes progress is not necessarily success. Kasi pwede rin po na sometimes we hide behind progress. Okay? Baga ganito, no? Okay, nagpadala ang Diyos ng 1,000,000 frog. Sabihin natin, kaya ko na to kasi araw-araw pumapatay naman ako ng 10 frog.
O sige, at the end of 1,000 years, wala nang frog sa buhay mo. That is, if you live to be 1,000 years. Pero, sometimes we settle for progress. Wala pong masama sa progress. Progress, usually, is a positive word. Pero yun na nga ang sabi po natin, hindi lang po, don't settle for progress. Kundi, yung second part po, if. Ano po yung if? If God intends total victory. So, ibig sabihin ganito, bakit po tayo magtitira ng kasalanan, tapos ang justification po natin, at least kumukunti. Bumababa yung mga kasalanan ko. Pero samantalang sabi ng Diyos, okay, lahat ng mga palakang yan, except na lang siguro nasa Nile River. Okay? Pero yung mga nasa bahay ninyo, nasa tahanan ninyo, nasa opisina ninyo, okay? Yan, aalisin ko na agad yan. Okay? Sabihin mo lang. And I will do it immediately. Pero tayo, hindi. Gusto pa rin po natin bukas. Okay? Alam nyo, ito po yung tanong ko po sa atin. Una, ano yung mga palaka ng buhay natin? Pangalawa, ano yung mga bagay na gusto po ng Diyos ngayon din? Now na! Alisin na po niya sa buhay po natin. Kung willing lang po tayo na isuko po sa Kanya ito at aminin po natin sa Kanya na hindi po natin kayang solusyonan po ito. Pag-isipan po natin yan. No? Friends, I'm praying for total victory in our lives. Again, thank you for watching Man's Heart. Kung na-bless po kayo, again, we're gonna ask you to do 3 things. Okay? 1, share it to your friends. Okay? And tell them to subscribe. And then, kung pwede rin po, no, kung na-bless po kayo sa teaching na ito, at maging yung dati po nating teaching, kung pwede po sana, mag-iwan po tayo ng mga helpful and encouraging comments dun po sa section provided sa link na ito. Maraming salamat po. God bless.